business owners. Optimize your sales with Highland TV and the regional news group Luzon. Establish your e-commerce and put up your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-2947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Happy Vermont mga kabalitaktakan! Grabe, pulang-pula tayo today because we are really excited. Naririnig nyo na ba ang mga whenever I see boys and girls? O, diba? And sisimulan natin ang ating Vermonts. Also, ang Baguio Day with the Morning Dynamic Trio. Dito sa Morning Balitaktakan, napapangunahan po ng nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Yes naman, a merry, a joyful, and a blissful morning sa atin. Morning Barkada. Grabe, ang bilis talaga. Parang kahapon lang, kakatapos lang ng August. But now, the months long-waited months is now coming as, handa na ba ang inyong mga morning ham at saka ano ba mga queso de bola? Di ba, yun yung laging binibigay sa mga Christmas or company, Blo. At baka naman, at makakasama niyong raketera at madiskarteng Mamshi Sheki. Kaya naman gising-gising, bangon-bangon na sa mga tinatamad. Oy, malapit na ang Burmans, huwag muna kayong mag-resign. Yung 13-month pay muna, no? Gising-gising, bangon-bangon na po, no? It's Burmans and September na ngayon. Pero hindi lang Burmans ang ating celebrate ngayon, mga kabalitaktakan, but also we're also celebrating itong Baguio Day ngayong araw na ito. Kaya naman dito po sa Baguio City, naku, walang pasok ngayon, ano? Yung ating mga estudyante, it's a holiday dito ho sa ating lungsod ng Baguio. Makakasama niyo po, Charles Limon. Yes, and there's a lot of ways for you to catch us every morning. At kung gamit natin ang free TV, pwedeng-pwede, antena lamang ang gamit. Ipihit lang sa tamang direksyon para makakuha ng signal. At kung smart digital TV naman na nakakabit sa DJ boxes, you just rescan your channel numbers. Mahahanap nyo kami either the GNN channel or Highland TV channel. Depende din po pala ang channel number in your respective locations. Oo, pero doon sa mga ayaw mo nang mag-open ng kanilang television and ang meron lang silang access ay data, wifi, o kaya naman po ay, ano ba yung mga pwedeng, ay, basta yun, data or wifi. Sabihin ko sana yung mga walang kuryente. May mga wala kasing, may mga places kasi na walang kuryente, so walang television. So, pwede kayong manood through your phone lang. Chinek ko muna, baka mag-pop up, ang isa-search na lamang po ay Regional News Group RNG Luzon. That is our Facebook page. And sa aming YouTube naman po ay RNG Luzon. Meron din po kaming Instagram, TikTok, and Twitter. Still RNG Luzon. And meron na kaming website kung saan kami nagpo-post, nag-release ng mga good read articles para sa inyo mga kabalitaktakan. Kailangan nyo lang isearch sa Google ang RNG Luzon o kaya naman ay diretso na, dumirekta na kayo sa rngluzon.ph. Yan, diretsong-diretso na yan sa pagtutok. And speaking of pagtutok, ngayong una po ng Setyembre 2022, ating silipin, lalong-lalo na ho, itong super typhoon na si Hinamnor na nandito po sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Silipin natin ang kalagayang sitwasyon ng panahon dito po sa ating weather update ngayong umaga. Sa ating latest weather update, mga kabalitaktakan, patuloy pa rin pong binabantayan ng pag-asa at ng iba't ibang meteorological services dito ho sa buong bansa itong itinuturing na pinakamalakas na bagyo ngayong taon dito na nabuo dito sa Pacific Ocean. Ito po ay si Super Typhoon Henry or may international name na si Hinamnor. Si Bagyong Henry dito sa ating bansa, yun yung tawag natin sa kanya,
ay mas lumakas pa po itong nasabing bagyo kung saan may lakas po ito ng hangin na 185 kilometers per hour at pagbugso na 230 kilometers per hour. Ito pong si Bagyong Henry ay kumikilos po dito po palapit dito sa Batanes at 25 kilometers per hour at huling namataan ng kanyang mata kaninang umaga alas 4 ng umaga 530 kilometers east-northeast ng Itbayat, Batanes. So bahagya po itong lalapit dito sa Batanes at dyan ho sa bansang Taiwan. Pero ayon po sa Pag-asa, tutumbukin po ang direksyon, dediretso ito, pahilaga. No? So hindi siya magla-landfall dito sa ating bansa. Bagamat ito pong si Tropical Depression Gardo, patuloy pa po ang paghina nito and expected na magiging low pressure area dahil nga po hinihigop ni Bagyong Henry itong lakas ni Bagyong Gardo. So ang nangyayari po ngayon, we're witnessing itong Fujiwara effect na paghigop ng mas malakas na bagyo sa mahinang bagyo. So dahil po dito sa presensya ni Super Typhoon Henry, mapapalakas po ang habagat dito sa bandang Central Luzon, dyan ho sa Visayas. So Central Luzon at Visayas naman ngayon ang makakaranas ng maulap na panahon ngayong umaga. So magdala po tayo ng payong. Pero dito sa Northern Luzon, maganda po ang ating panahon. Yun nga lang po, meron pa rin pong localized thunderstorms pagdating ng tanghali o sa hapon. Kaya mag-ingat-ingat po tayo and we will keep you updated dito po sa lagay ng ating panahon, lalong-lalo na itong itinuturing nating pinakamalakas na bagyo na nabuo dito sa buong mundo ngayong 2022. Kasi last 2010 to 2020, ang kinonsider na pinakamalakas na bagyo is si Yolanda. Yes. Ayan, or Typhoon Haiyan. Pareho nila lang Alam letter niyo, H. nakakatakot yan, Oo. si Bagyong Gardo. Kasi Bakit? matagal daw yun bago mawala. Oh, bakit? Gardo Dalisay. Anyways, Bahala ka mag-ingat kayo dyan. mga ka-MB, lalo na po doon sa ating mga uniform personnel po na pumupunta na sa kanilang mga dapat puntahan. Siyempre kay Corsa at saka kay Kips, drive safely po mga kapatid and kamahal. May Kamahal. chika pa. Anyway, ito naman no, isa sa mga alarmed po ngayon ang Department of Agriculture natin kasi nga meron daw po, nagkakaroon daw po tayo ng kakulangan sa supply ng asin and dito po sa vegetables. Kasi ang nakikita po nilang Bakit? dahilan ay ang pagiging dependent nitong ating bansa sa mga imports. So, nagtataka lang ako kasi Yes. alam mo yun, bakit tayo nagdedepende sa imports? Imports. Ang dami nating gulay, ang dami nating, di ba, pwede tayong Prutas. mag-produce ng asin. Pero ayun nga, no, they sound so alarmed. Department of Agriculture already sounded the alarm over the low supply of salt and some vegetables. bawang. And in relation to that po, sabi po, no, they are projecting that the Philippines may suffer po this year ng shortage po of key ingredients in making Filipino dishes. So ano ba itong laging mga nasa kusina natin? Ano yan? Siyempre, white onions and garlic as total supplies. Even imports are insufficient to meet our overall demand for the commodity. So, kumbaga, wala tayong masyadong supply ng bawang, sibuyas, asin. Ito nga yung mga lagi nating ginagamit. Lahat ng kusina, meron nito, And kapag nawala ito, paano tayo makakapagluto? We cannot depend on noodles, instant mga food. Hirap Kasi ng nga, ganyan. 'di ba, it's unhealthy. And nakasanayan ng mga Pinoy. And itong shortage na ito, mga ka-MB, no, to the point na kahit mga bahay natin na dapat meron naman ito, nakikita nila, no, they are projecting na kahit sa mga bahay-bahay lang po, ay mawawalan tayo ng supply. Kasi understood kapag restaurants, kasi they really order bulks, no? Pero yung ma-project na sa mga households ay mawala. Talagang this is very alarming. So, we are looking into the possibility. I believe Department of Agriculture are really looking into what we can do para maiwasan itong shortage. Kaya magtipid-tipid na rin. Kasi ang malaki ding problema dito pala sa bawang, napakaliit nung na-harvest last year. oo. So, yung planting season, it will affect ngayon kung
mas maliit pa ba yung tinanim ng mga farmers natin or mas malaki? Oo, and papasok yan yung supply and demand, Oo. di ba? Yes. Siyempre kapag kulang, oo. Ang Oh. tipid tips natin dyan, Morning Barkada, bili kayo yung roasted na garlic kasi mas Bakit? kahit mas onting ilalagay mo, mas malasa siya. Roasted? Roasted. Roasted. However, medyo iba pa rin yung ano eh. Oo. Iba pa rin yung nandun talaga. Oo. Although yan, yung sa mga nanay dyan na gustong pareng kasama ang bawang as their staple na pangpalasa sa mga kanilang sibuyas. pagkain. Oo, Ayan. sibuyas. Asin! Ay, oo, Asin. isa pa. Oh, Eh, nag-iihirap yan. Oo, yan. So, magtipid-tipid muna tayo ng ating mga budget, mga kabalitaktakan. And speaking of budget, ito po, may paglilinaw ang Department of Budget and Management dito sa ipinasang budget ngayon para sa taong 2023 dahil sinabi po ng DBM na wala namang irregularidad dito ho sa ipinasang budget na umabot po dito sa 500 trillion ata. Ang laki nitong budget na to. So, malaki naman po. So, sinabi po ng DBM na sa press statement ni Budget Secretary Amena Pangandaman, sinabi po niya na itong unprogrammed funds were actually itemized, explaining that the money can be used for emergency situation. So, ang budget po kasi ng DBM, ito pong budget ay aabot sa 588.1 billion pesos itong unprogrammed appropriations under the proposed 2023 national budget. So ito po ay paglilinaw ng DBM, ang nasabing budget is wala siyang pupuntahan. Bale, ang mangyayari dito is standby fund siya na gagamitin if ever na merong mangyaring kalamidad or may mga programang gustong ipatupad ang pamahalaan or ano-ano pa. So it will be a standby appropriation. At sinabi po ng DBM that the Department of Budget and Management stands firm on its position of having no irregularities in allocating unprogrammed funds under the 2023 National Expenditure Program as it is ready to defend the proposed budget with the start of the marathon of budget deliberation. So, mas maganda nga kung minsan na merong ganito eh. Kasi kapag meron yung kalamidad, for example, tumama, wag naman nating hilingin for example lang, tumama si Bagyong Henry dito sa Pilipinas. Ang gagawin ng DBM, maglalabas sila ng pera. Pero, wait, sabi ni Congress, may nakaprogram ba yan sa ating budget ngayon? So, next year ulit, next year pa malalabas yung dapat tulong na ibibigay na sana ngayon. Parang ganon, parang may delayed sa implementation kung wala yung budget. Pero maganda din, pero we need to also to have a checks and balances if ever na merong mga nilalabas na ganitong mga pera sa ating pamahalaan. Yes, and how it will be reimbursed or disbursed ng maayos kasi hindi natin alam minsan how it's done. And dagdag pa din dito, isa din po sa mga binabantayan ng ating bagong senador na si Senator Raffy Tulfo. Ayan. Kala ko Erwin na naman sasabihin ko. May idol? Oo, yung idol mo eh. May Yan. toponatics. Kasi nga po, isa po sa mga isinusulong niya itong maigting na kampanya laban po sa mga abusive na mga employer dito nga po sa Department, ito po bago Department of Migrant Workers or DMW, na magiging agresibo po sila sa pagsawata sa mga agresibong mga employers. So sinabi po ni Senator Tulfo, and I quote, "Kailangan po siguro na mayroong profiling sa mga foreign employers at recruiters. Hindi pwedeng basta na lang tayo magpapasa ng tao sa mga employers yun pala may sira na ang ulo galing sa psychiatrist ward ang iba sa kanila." So, yan nga po kasi hindi na din bago sa ating mga OFWs itong mga pang-abuso na ginagawa, lalong-lalo na diyan sa Middle East, diyan sa Amerika at iba't iba pa because of siguro racism, mga iba't ibang mga Ang ginagawa masakit nila. dyan, Pinoy ang Yes. nananakit sa kapwa Pinoy, nakapag-asawa lang ng kano, Oo. makapang-down sa kapwa Pinoy, di ba may mga ganyang kwento? Meron. Naku. Tapos Saan mo Carabao napanood English. yan? Oo. Saan mo napanood yan? Ay, sa mga Sa mga kwento-kwento, mga ganon. nanggigigil ako talaga sa inyo. Oo, yan. Oo. So, kailangan po ng maigting na koordinasyon daw ho ng DOLE at saka Department of Migrant Workers para po maprotektahan itong mga
karapatan at kung anumang mga benefits ng ating mga kababayan na nagtatrabaho. So, sila nga yung tinuturing nating mga bagong bayan. Yeah. I think PUEA has a good stand on that as well. Mm. Kasi dapat naman talaga ang workers natin diretso sana sa kanila. Mm-mm. Kasi nga 'di ba they filter the employers and employment opportunities for everyone living from the Philippines to abroad, kaya sila andyan. Pero before nating maghanap ng trabaho, Morning Barkada, pasok muna tayo sa school. Kaso nga, it has been a month already na that we were shaken by this magnitude 7 earthquake at umabot na po sa 10 million damages ang collectively from our primary and secondary schools dito sa syudad ng Baguio. Although the damages were limited to cracked walls, damages window panes, and doors and hairline cracks on the floors, which are considered to be subject to repair. Now, in action to this one is that meron naman pong budget na allotted for this one to make sure of the safety of the schools for our occupied learners during the implementation of the limited in-person classes and the full implementation of face-to-face classes by November. Ayan, kaya Morning Barkada, let's be vigilant as well na kung sa tingin natin, pag hinatid natin mga anak natin, tingnan natin yung mga yan, wag nating ipawalang sa bahala. Baka kasi akala natin it's just a small crack, pero baka nga lumaki. Ayan. Tinatanong ko kanina dito sa dalawa kung saan yung Baksil. Ayan. Kasi Bakit? sa Barangay Baksil, Baknotan sa La Union, nagsimula na po ang paggawa nila or pag-implement nila ng isang sewage facility for us to recycle our water there to provide an access of clean water for both agriculture, domestic use, and of course, syempre po sa mga farmers natin. Ayan, makikita po natin sa mga litrato ang ating napakabuting si Ms. Rafi Ortega David, kasama niya po ang mayor dyan sa Baknotan in providing such help para po sa ating si Ms. Mayor Divine Fontanilla. They started the groundbreaking ceremony last August 27. Ayan. This aims again to support and provide hygienic and equitable sanitation for our people dyan sa La Union, Baknotan. Ayan. And actually, Morning Barkada, we have the largest septage treatment plant in Barangay San Roque, Baliwag, Bulacan, that started since 2013. So nakita naman natin na it's very feasible for us here in the Philippines. So we have adopted this one. So marami pong makikinabang dyan sa Baknotan. Kaya maraming salamat po sa walang hanggang pagtulong sa ating mga taga La Union. Ayan. And speaking of La Union po, isa sa mga pinaka-aabangan ngayon ay ang Fruit Festival, Fruit Basket Festival po ng Sablan. Again, Benguet. kahapon po ay na kasama natin dito sa studio, no? Si Councilor. Councilor Harold Busoy. Ayun. Ayan. Si Councilor Harold Busoy. Oo, yun nga yung Fruit Festival in Sablan po ay magsisimula po September 2 to 4. And they promise naman po na they will be they will be adhering to the COVID-19 protocols. And ang theme po for this year is An Abundant, Bountiful Direction. Yun. And the festival focuses on promoting the locally grown fruits of Sablan as it is known as the fruit capital of Benguet. Yan. Ayan po. And madami silang mga activities, mga ka-MB, kaya doon sa mga nais po, meron sila dito yung mga malalaki talagang mga fruits, Yes. sweetest banana, Yan. ang ano-ano pa, mga jackfruit. Napakasasarap po sa mga hindi po nakakaalam kung saan ang Sablan, pero alam kong nasaan ang mix-mix sa naging road. Doon po ang Sablan. Pwede kayo, pwede kayo magmotor. Pwede, mabilis lang yan, makakarating tayo. Let us support Sablan and let us support our local fruits and local goods. Ayan. Tapos sabi niya nga kahapon, baka pwede kayong bumisita sa mga Towing Falls po dyan sa Sablan at ang kanilang Benguet Ecotourism Park na makikita po dyan sa Sablan. Kaya pwede kayong mag-side trip. It could be done in a day at marami kayong mapupuntahan dyan sa Sablan. Yan. Yan. Maganda yan. So, okay. Oo, and mamaya po abangan ninyo, isa naman pong uniform personnel po ang makakasama natin, and hindi lang siya magaling sa serbisyo, pero magaling din siya pagdating sa sports. Kaya abangan nyo yan. Yan. Dapat magaling lagi sa serbisyo. Oo, Ayan. at sports. Oo. At mamaya naman po at ating tignan naman, ito pong isang estudyante na kumikita
sa paggawa po ng vector art. Dahil wala po siyang pambili ng digital pen na kagaya ng ibang mga artists, ang gamit po niya ay ang kanyang cellphone. Ating silipin yan sa kwento ni Chelsea. Ako, ayaw pa magpasigil. Yan, ayaw. Kakanta ba si Chelsea? Art is Hanapin niya limitless. ba naman ang Tunay Chelsea? ngang limitless ang galing ng mga Pilipino pagdating sa larangan ng sine. Mapakanta, sayaw, pagpinta, at syempre sa nauusong digital arts. Si Joyce Albiento ay isa lamang sa libu-libong artist na lumilikha ng ganitong klaseng obra. So kung sa mga di nakakalam, digital art is a artwork or work of art made with digital technology. So nung inintroduce sa akin ito, na-curious ako kung paano siya gawin. And so ayun, I downloaded the software and start figuring it out all by myself and start practicing. Hanggang sa makuha ko yung style ko, which is yung vector art na minimalist. So doon nag-start yung Joyce art na Joycescapes na ngayon. And dinodrawing ko lang siya using my finger. Kasi wala pa akong pen and tablet. Gaya ng mga paintings at iba pang mga artworks, mapagkakakitaan din ang paggawa ng digital arts. Actually, hindi ko siya intention na ibenta talaga. Kasi in the first place, na-curious lang naman ako. Gusto ko lang naman itry yung ganitong klaseng art. And simula nung maraming nagpapagawa sa akin, tapos natutuwa sila sa artworks ko, tapos binibigay ko lang kasi ito ng libre. So naisipan ko, what if tumanggap ako ng komisyon? So I'm earning kapag nakakakuha ko ng komisyon, kapag may special occasions like birthdays, anniversaries, Valentine's yun. Kasi perfect gift ang Joycescapes vector art para sa mga portraits. Then I'm posting my artworks on social media accounts to promote it. Bukod sa nakakapukaw ng pansin ang mga digital artwork, may mga therapeutic effect din ang mga ito. The red, it also somehow radiates love and compassion, also warmth, no? So of course, it has a psychological basis din naman itong mga magkakaroon ng epekto ng iba't ibang kulay sa atin. At ang payo naman ni Joyce sa mga taong gustong gumawa ng ganitong klaseng obra, Passion is the force that drives us to do what we want. So, don't be afraid na itry itong ganitong klaseng art. Tsaka di rin tayo dapat natakot sa mga bash. Kasi lahat naman ng artist nagsisimula yan sa pangit na drawing. Alam ko yan. And so far, ako, I'm still trying to learn. And I know there's more room for improvement. Tapos, it's really fun to be an artist kasi makaka-experience ka ng ups and downs, achievements, and disappointments. And that's part of the journey as an artist. So, ang masasabi ko lang, it's important to focus on yourself. Never lose hope. Do not compete with others. Never compare yourself to others. Yun yung pinaka-importante. Tapos, embrace yourself with those people na naniniwala sa'yo, naniniwala sa angking nagaling mo. And I think that's the best advice I can give. Tapos, always put your heart in your artwork. Kasi art is for everybody naman. talaga namang hindi natin maipagkakait na mula sa kilalang obra na inilikha sa papel, ay unti-unti nang sumasabay ang kumpas ng bawat alagad ng sining sa modernong panahon. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal.
The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sakbayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan nila po kayo. Sige po, Master. Support ng Fari at Sakit. Matapos ako na. Mosquito man. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Balitaktakan, oras po natin, alas 7:43 na ng umaga, gising-gising, bangon-bangon na. At ngayong umaga ating pasudahan ang mga ratsada ng mga balita sa Morning Balita. Unahin po natin dito sa Ilocos Norte dahil gamit ang balsa, tumatawid po sa ilog ang ilang mga estudyante dyan sa Ilocos Norte makapasok lang sa kanilang mga paaralan. Ating alamin yan sa report na ito. Balsa ang gamit ng mga residente ng Elizabeth Tingras, Ilocos Norte para makapunta sa bayan. Pagsapit ng tag-ulan, doble higit ang kanilang kalbaryo, lalo na ang mga estudyante. As a student po, sir, sobrang hirap po talaga kasi kada pupunta po ako ng school, kailangan ko pang magdala po ng sapatos, ng extra shoes ko, ng tsinelas ko para lang po ma-assure ko na in case na mabasa po ako, mabasa yung sapatos ko, may gagamitin pa rin po ako. May gitna 15 years na ma'am dito. Yung mga pasahero namin, yung sinabi yung may nababasa, talagang mababasa kasi tubig to eh. Yung mga estudyante naman, di ba bangkero? Tatanggalin nyo ang mga sapatos para hindi kayo mabasa kasi malalim ang tubig. Maging ang mga residente, sumasakay rin ng balsa para makapasok sa trabaho. Napakahirap. Palibre ka gano'n ng pagkain. Happy birthday. Tuwing pupunta ka sa trabaho at saka uwi. Sabi mo, birthday mo ngayon. Ma'am, subukan niyo na po bang mabasa yung gamit niyo? Opo, ma'am. Kailan birthday mo, Chelsea? Maianod po yung... Balsa. Malapit Naranasan ko na lahat yan, ma'am. Ang ilan sa mga balsero, nahihirapang pagkasyahin ang kinikita nila sa pang-araw-araw nilang mga gastusin. Mga 250 ma'am. 250 isa. Bawat isa kami, 250.
Kung malaki naman ang tubig, may naman nagbigay ng 30, 40, gano'n. Siyempre, tatlo kami magtulak ng balsa, maghati-hati kami yung 40. Kala nila ma'am, yung mga nakikita nila sa amin, sa hanap buhay namin ito maganda. Pero hindi nila alam, ang hirap ang buhay namin dito sa balsa. Panawagan naman ng mga residente, sana ay solusyonan ng lokal na pamahalaan ang kanilang problema sa transportasyon. Hiling naman ng mga balsero, sana ay mabigyan din sila ng ayuda mula sa gobyerno. Cristel Tabladillo para sa Luzon Headlines. At baba naman po tayo dito sa Pugo, La Union dahil malaking ginhawa po ang dala ng bagong bukas na footbridge dito po sa isang barangay dito sa Pugo, La Union. Ating silipin yan sa report ni Ren de Guzman. Saksi si Pugo Mayor Kurt Martin sa hirap na pinagdadaanan ng mga magsasaka sa kanilang bayan. Gaya ng mga magsasaka sa Barangay Poblacion East na nasa tabi ng Tapuacan River. Kita kami nga kung gunaganda dagiti harvest da. So magnada di tanom, umuli da, makita tirigat ako. So another burden dagiti manadon tayo. Bilang tugon, itinayo ang isang footbridge. Kat na-design na para iti-meets, iti-manalon tayo. Ito manugitalan nyo, J-week na. So ti pangipagnaan to, dagito'y kuliglig. At nung nalaklakan ay ipanda dagay machines na mapan ni J palon. Kahapon, itinaos ang inauguration ng nasabing footbridge. Inumpisahan ito sa pagbabasbas at dasal. Dinaluhan nito ni La Union Governor Raffy Ortega David. Ang kabuuan po ng proyektong ito ay simbolo ng malasakit at pagmamahal sa inyo ng Provincial Government of La Union. Batid po namin na malaking kaginhawaan po ang maidudulot nito sa inyong lahat, lalo na sa daloy ng trapiko at kaligtasan po ng ating mga mamamayan. PWD-friendly rin ang tulay dahil hindi ito magalaw kapag dinadaanan. Ang proyekto ay sinimulan noong nakaraang Pebrero at natapos ito gamit ang 9.7 milyon na pondong ibinigay ng opisina ni Nooy Governor Pacoy Ortega. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. At dito naman po sa Alaminos City, Pangasinan, silipin natin ang isang burger restaurant na unti-unting pumapatok. Ating alamin yan sa report ni Ren de Guzman. Suwak sa bulsa, suwak sa panlasa. Ito ang katakam-takam na meriendang hatid ng isang maliit na burger restaurant sa Alaminos City. Ang kanila raw sikreto, ang patty na gawa sa bagong katay na baka. One thing is, we don't use frozen ground beef patties. We grind the beef every single day. We have a commissary. They butcher up the beef and they make sure that we have an 80-20% fat ratio. Sometimes we have to do it close to 30% because burgers fat is flavored. Ang kanilang buns gawa sa patatas. The kind of bread that I want, we bake the bread ourselves. We make two kinds of dough. We make potato buns and we also make brioche. For a fancier burger. But me personally, I prefer the potato bun. Noong 2017 pa siya nagsimulang pumasok sa negosyong restaurant. Pero dahil sa problema sa kasosyo, pinili niyang magtayo ng bago at sariling negosyo noong 2020. But then the pandemic happened. And so I was over in Patar in a new location. And we had this kitchen. And we just decided to start trying out different restaurant concepts would work. And so we created the Munch Lab eventually. Nakaapekto rin sa kanyang negosyo ang panandalian niyang pagbalik sa Amerika para sa kanyang inang namatay noong nakaraang taon. Unti-unti silang nawala ng customers dahil siya ang gusto ng mga suki na nagluluto at naghahain ng mga burgers. Pero sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas, patuloy na nagpursigi ito para maibalik ang sigla ng kanyang negosyo.
Ngayon, hindi na lamang burgers ang kanyang binibenta, pero maging iba't ibang putahe at pangmeryenda na talaga namang tinatangkilik ng mga dati at bagong customers. Para sa kanya, ang sikreto sa tagumpay sa negosyo ay gaya ng paggawa ng kanyang burger. Trial and error man, palagi namang sinasamahan ng pagpupursigi at pagmamahal. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. At yan po ang pasada ng mga balita ngayong umaga sa Morning Balita. Para po sa mga karagdagang impormasyon at mga balita, tumutok po sa Luzon Headlines alas 6 ng gabi at News Force North Luzon alas 6:30 ng gabi. Magbabalik ang Morning Balitaktakan. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Fagi at Sakit. Tatapusan mo na, mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ayan mga
kabalitaktakan. Naku, may nagpapayong kasi sa loob ng studio. Ayan, pero alam nyo ba mga kabalitaktakan, ang aking bisita for today ay hindi lang magaling sa serbisyo, pero magaling din pagdating sa sports. Marami na po kasing ganyan ngayon, ano mga ka-MB, dapat pwede na tayong habang may ginagawang isa, meron pang isa. So, and ang nakakabilib dito kasi ang story ng kanyang pagpasok sa sports at ang story ng kanyang pagpasok sa serbisyo ay inspired noong kanyang pagkabata. Para malaman natin ang kwento, kasama natin today si Jail Officer 1 Arvin Lumaang Jose from Tabuk City Jail. Good morning, sir. Morning po, ma'am. Ayan. Sir, baka may gusto ka munang batiin bago ang lahat. First, before gusto ko pong magpasalamat sa BGMP CAR, led by Jail's Senior Superintendent Roland Licael po. Sa jail unit po namin sa Tabuk District Jail, kay Warden po namin, Jail Chief Inspector John Wayland Lapon po, tapos sa mga matitikas ko pong mga kasama doon. As well din po sa tumulong sa akin sa amin po sa laban namin sa Checkmat Manila, under kay Prof Manuel Jimenez po, pati kay Coach Juggler po. Pati na rin sa mga kasama ko sa Rolling La Trinidad, kay Coach ko at kay Kuya ko, Morrison Jose po, tapos sa mga kasama ko po. Ayun. Sir Arvin, ito babasahin ko muna mga ka-MB ha. Ang kanya lang naman pinanalunan sa Jiu-Jitsu. Ayan, Jiu-Jitsu is a martial arts, ay first place gold sa G Adult White Light Division, first place gold no G Adult White Light Division. Ayan, palakpakan naman tayo dyan. First place gold no G Open Weight Adult White Division, Asian Sport Jiu-Jitsu Federation, and Manila Open G and No G Championship at the Festival Mall, Alabang. Sir, grabe naman yan. Pero sir, bago ang lahat, pwede nyo bang i-explain sa amin, ano ba itong Jiu-Jitsu? Kasi ang alam lang namin, Taekwondo, mga ganun, sir. Okay, so ang Jiu-Jitsu po kasi, ito po kasi is Brazilian Jiu-Jitsu siya. So, ginawa siya for yung maliliit na tao talaga. Yung mga mahihina, yung mga ganun, hindi yung physically active. So, ang Brazilian Jiu-Jitsu is more siya sa ground control. So, kung kumbaga nakipag-away ka, instead na makipagsundukan ka, ipunta mo siya sa ground kung saan ka mas may advantage ka. Kasi hindi lahat naman kasi ng tao alam makilaban sa ground eh. Kumbaga, bata nga, sabihin mong sumuntok, alam sumuntok, sumipa. Pagdating kasi sa Brazilian Jiu-Jitsu is tuturan ka ng techniques para mapunta mo yung laban sa ground, tapos sa yung advantage. Ayun. So, pwede pala sa akin, maliliit, pwede sir. po, ma'am. Nasaktan ako dun, sir. Mamaya jujutsuhin kita dito, sir. Anyway, sir, eto no, sabi mo nga na maganda siya pag sa mga maliliit. And nakwento mo sa akin na, tinanong ko kasi si sir kanina, paano ba nagsimula, sir, ang iyong pagkahumaling sa Jiu-Jitsu? Nag-start ba yan nung uniform personnel ka na or before? And sabi mo before, sir, pwede mo ba ikwento bakit ka pumasok dito sa sports or martial arts na ito? Okay, so nung kasi sa high school po kasi, frequent po kasi ang, hindi naman po sa frequent, pero may bullying talaga sa kwan. So, kwento ko kasi sa kwan, instead na usually para hindi ko makaway yung mga bullies ko noon, minsan kailangan ko pa silang ilibre para lang hindi sila parang mabad trip, para at least all goods yung mood, yung parang ganun. So, naisipan ko rin na parang hindi pwede naman na lagi na ganun. Kailangan ko rin mag-aral ng self-defense para kung sakali man na may mangyari, at least alam kong i-defend yung sarili ko. So, mga 2008, 12 years old ata ako that time, doon ako pumasok sa yung first na martial art ko, which is Aikido. Tapos, na-introduce ang Brazilian Jiu-Jitsu sa akin nung nag-enroll ako sa MMA gym. So, divided kasi siya eh. Meron yung striking, tapos meron na grappling. Na-interest ako sa grappling kasi hindi siya compared sa striking arts. Sa Jiu-Jitsu kasi kailangan mo mag-isip. Tapos yung mga technique siya, kahit malaki yung kalaban mo, kailangan mo talaga, kaya mo siyang sabayin. So ayun, starting dun sa interest ko, dumidire-diretso hanggang na nakagawa na rin ng kuya ko ng sarili niyang branch ng Ronin Jiu-Jitsu. So ayun, nag-under ako sa kanya. So dahil sa bullying, sir, pumasok ka sa dito sa martial arts, ano? Pero sir, nung time ba na, alam ko na lumaban, binubuli ka pa ba nila? Ngayon, syempre, malalaki na, syempre, teens, diba? Pero ngayon na malalaki na, parang sort of na, parang tinitingnan ka lang in respect na parang
kung kinakausap mo rin, parang friends na rin kayo. Parang wala na yun, parang tapos na yung chapter, tapos move on, friends na rin. No? It's hard na may mag-harbor ka pa ng guilt dahil lang sa nangyari na ganun. Sir, ayun and then naging uniform personnel ka. Ngayon, sir, matanong ko naman po, doble na yan, marunong ka na ng martial arts and then uniform personnel ka. Yun, sabi mo nga na ngayon, friends na lang, parang you look into each other, you have respect for each other. Pero sir, dumating ba sa time na babawian ko nga tong mga to? And gaano ka-importante sa isa mga kagaya nyo na marunong sa mga ganitong mga martial arts na wag gamitin iyon sa masama? Okay, so regarding point na ongoing nung time na isa rin na parang reason kung ba't ako pumasok, parang gustong gumanti na kung nambubuli sila, gusto ko rin na para at least patas-patas. Pero yung discipline nga kasi tapos yung mga characters na tinuro dun sa martial arts, hindi ka na ngayon na parang hindi mo naisipin na gano'n. Na parang move on, focus ka na lang sa self-growth mo na hindi mo na sila kailangan na balikan. So sa mga advice ko sa mga nabubuli rin or madami kang makukuha kasi sa martial arts. Number one, hindi lang yung skills, pero yung self-growth mo. Kung parang for example, nakikompete ka, first time mo na makikompete, di ba? May nalalo ka man or hindi, parang magiging proud ka rin sa sarili mo na ito yung growth ko. Compared kung saan ako nag-start na ganito ako kahina, ganito ako na tinatrato, pagkatapos mo na mag-go into martial arts, ganun, makikita mo yung growth tapos parang pwede kang maging proud doon kung saan ka galing noon. Sir, sa inyong sarili, syempre sabi mo nga hindi mo na ginagamit for your personal purposes or personal na advantage. Pero sir, dumating ka ba sa time, kung meron lang sir, may makukwento ka ba sa amin na parang nagamit mo yung skills mo in order to save other people? At the moment kasi na parang kung someone's na may nangyaring wala naman po. Pero yung na-apply ko lang sa time na yun, yung parang meron kang kaaway, mas lalo yung mga lasing. Meron kasing isang time na dadaan ka sa road, tapos may lasing, tapos biglang parang hinahamon ka. Parang dun lang, parang alam mo naman na lasing yan. Hindi mo naman kailangan nasaktan yung tao. Hayaan mo lang, disiplina lang, show respect lang, tapos you can be on your way. Parang kumbaga, you don't need to harm others naman for the sake of that. Opo. Oo, mamaya daw may bumubulong dito, i-demo daw. Kung sino ang bumulong siya ang dedemohan. Anyway, ayun sir, no? Ito naman, ang maganda dito nga, since uniform personnel ka, kailangan talaga trained ang iyong katawan. And nagma-martial arts ka pa. Matanong ko sir, ito bang pagiging uniform personnel mo and itong sports mo ay nagja-jive with each other or are they conflicting? Honestly, for example, sa competitions kasi, kung duty mo kasi is your duty. Responsibility po kasi yun ng uniform personnel na is duty is duty. So yung pagiging martial artist at the same time athlete tapos sa ganitong trabaho. Unlike before na hindi pa ako pumasok, okay lang, paalam ka lang sa boss mo na may sasalin akong competition. Ngayon kasi is under oath ka na you have to serve your country rin, you have to do your responsibilities. Tapos at the same time being a martial artist. So ayun, kung sakali man na may competition or may tournaments during sa off, sige, banat. Pero at the same time, hindi ko hinahayaan na bumaba yung condition ko. So after office hours dun sa jail, tumatakbo ako around the perimeter para lang bumalik yung condition para at least ma-maintain ko lang. Para kung sakali man na may competition na okay, free ako, at least hindi ako mahirapan sa pagbabalik or pag-prepare sa match na yun. Sir, ano bang mas mahalaga sa jiu-jitsu, sir? Ang physical na katawan or ang pag-iisip? Good question yan kasi I respect naman sa lahat ng martial arts kasi lahat ng martial arts meron siyang parang magandang one. So, yung different kasi dito sa Brazilian Jiu-Jitsu is kailangan mo lang ng yung pag-iisip, no? Kasi kahit yun nga, gawa kasi siya, Brazilian Jiu-Jitsu is made para talaga sa less athletic, tapos less na malalakas na tao. Kaya yun lang, sa pag-iisip, sa pag-condition. Ayun sir, sa pag-iisip and sa condition, sabi mo sir, na minsan pag nasa trabaho ka, tapos
talagang hindi mo pwedeng iwan yung trabaho mo. Dumating ka ba sa point, sir, na nako, may kailangan kang, or syempre hindi mo pwedeng i-sacrifice ang trabaho mo, no? Pero dumating ba sa point na nako, hindi mo na maipasok itong sports mo dito sa iyong work? And what did you do in order for you to talagang maituloy pa rin? Ayun nga, ma'am. Kasi for example, as competition goes naman, kasi pag off ko naman, mababalik-balikan ko naman. I can train sa pero pagdating ka din pagdating sa parang may upcoming match sana rin na na pagsasalihan sana ng whole team. Pero nag-fall kasi na on duty ako. Sayang, pero sabi ko na lang na ganun talaga. Ganun na ang ngayon eh. Hindi na tayo athlete. For sure, meron na tayong ibang work na siniserve na rin natin yung service natin, ina-apply natin ang service natin. Kaya yun, parang tanggap lang, tapos di bale, pag may opportunity naman, kagat lang ng kagat kung free. Eto sir, isa sa mga tanong ko, lahat ng students naman, especially sa college, may mga kinukuha kaming mga PE, gano'n ano? O sa mga courses, syempre, mamimili kami. Sir, do you think, ang Jiu-Jitsu kasi sir, hindi ko pa siya naririnig sa mga courses or sa for PE courses. Do you think sir that it's nice to incorporate din natin yung mga ganitong martial arts since parang ito yung mga, hindi naman nauuso lang, pero ito yung talagang for international, magagamit mo. Swimming naman sir, pag may kaaway ka ba sir, hindi ka man magsiswimming, di ba sir? Kumbaga maganda ba siya sir na i-incorporate din sa ating mga students as early as college or high school? For me it's a big go sana na lahat sana is meron siyang may incorporate sana ang Brazilian Jiu-Jitsu sa courses. Kasi ang daming nag-grow pa kasi itong sport dito masalo dito sa Cordilleras. If you go there sa NCR, dun sa Manila, ang very active yung sport. Dito kasi is parang nag-grow pa siya. Which is nice na at least kung ma-incorporate sana natin sa schools, madadagdagan. Madaming competitions, international, other countries na pwedeng ma-apply doon. So parang ayun, yung tournament ngayon, parang ayun na nag-open sila ng tournament, pwede natin i-represent rin, hindi lang yung province natin, pati yung ating bansa. Ayun. Sir, what is your message naman po sa mga bata, matanda man na gustong sumubok dito sa inyong sport? Ano yung tip nyo sa kanila para maging kagaya nila kayo, sir? Ganun kasi, I encourage you na pumasok sa Brazilian Jiu-Jitsu, no? Here kasi sa sport sa art na to is makikita mo talaga yung self-growth, no? It's different kasi far different sa mga ibang martial arts kasi. Dito kasi sa Brazilian Jiu-Jitsu nga sabi ko, matutulungan ka sa confidence mo, makikita mo talaga yung difference na parang habang yung sparring kasi namin roll ang habang nagro-roll kasi kayo, pero walang suntukan yan parang grappling lang talaga. Habang tumatagal, mapapansin mo na, ay, kaya ko na pala siyang i-control, kaya ko na masamit yung onting steps towards victory na yun. Kahit matatanda, actually madaming ang kung i-check nyo sa net, madaming ang matatanda at pati babae na 60 years old na lumalaban pa, nakiki-compete. Kasi Jiu-Jitsu is friendly to all ages. Hindi kasi siya as in parang kung may injury ka nga, pwede ka nga mag-adjust ng game plan mo kung anong injury mo. Meron niyang parang competition na para Jiu-Jitsu, yung parang yung for the deaf, for the blind, na ganun, yung may disabilities. Yes. I-check nyo online. Ganun ka flexible ang Brazilian Jiu-Jitsu. Wow, ang galing. And sir, hindi namin papalampasin ang pagkakataon na makaranas or matuto man lang kahit basic lang na mga skills. And kasama natin ngayon, sino ba ang ating napapasok? Ayan, kasama natin si Justin and si Jose Inventor. Ayan, oo. Ayan, halina kayo. Mga interns namin sila, sir, from UPANG. And gusto lang nilang matutunan ng mga basic skills. Ano ba? Ayan. Mga basic skills. Ang tatayo na tayo. Ayan. Ayan, si Nadine pala. And si Kate. Oo. Basta yun sila. Nalito. Anyway, sir, paano ba ang mga basic unang tinuturo? Okay, so basic na tinuturo is usually paano mag-pin and control, no? Pero since focus muna tayo sa self-defense, ang gawin lang natin is takedown, no? So, kahit si ma'am na lang ang si ma'am. Tapos, hawakan mo na lang yung, ayan, hindi, si sir. Pa-assist kami, ayan. Okay, so si ma'am sana ang gagawa sa... Oo,
isa pa pong ano natin para magawak ng mic ni Sir. Ayan, ituturo po natin mga ka-MB no, kung ano ang mga basic. Okay, so kagaya nga ng sabi ko, hindi siya kailangan ng strength, di ba? Hindi ka masasaktan. So usually kasi kung makiki-encounter ka, 'di ba? Usually may suntok, may no? So usually kasi yung mga ibang arts kumbaga sumuntok ka, medyo yung sabi nilang magbablock ka. Minsan kasi kung nag-block ka, tatama. Pwede ka rin matamaan doon, pwede ka makan. So usually yung ginagawa namin is yun nga, gusto namin ilagay yung situation na kami ang meron sa advantage. So ipupunta sa ground, 'di ba? Hindi ka maibabalibak dito. Okay? So for example, no? Susuntok siya. So, instead na block or magpapari ka, kasi hindi mo alam, minsan magpari ka, malakas, tatama pa rin sa'yo, no? So, kung susuntok siya, ang gagawin ko, iilag. So, ang gagawin ko, for example, Suntok ka. Sige. Basta mag-aim ka dito, ha? Aim ka, no? So, kung susuntok siya, first na reaction ko, di ba, lahat tayo magugulat tayo, no? Hindi natin alam kung. Pero usually, ang reflex mo is, kung makita mo yung suntok, di ba, gulat ka, bababa ka, umilag ka. So, ibig sabihin, kahit mag-swing man yan, nag-miss ka. So, ang gagawin ko is, papasukin ko siya dito, no? Diba, hindi kita itutumba, okay? So, kung, for example, iti-take down ko siya dito, no? Isang leg. So, wag kang magmatigas. Oo. Ayan. No? Natatakot daw siya, sir. Relax. Oo. Ayan. Game. Sige, for example, so 1, susuntok. So, papasok. So usually ang gagawin dito, 'di ba, hindi kita ipapakita, no. Kukunin natin yung isang leg, single leg takedown to, no? So kukunin natin to, tapos pupush ako forward. Ito yung balance niya. No? So ibig sabihin hindi ko kailangan i-push, hindi ko kailangan ng lakas. Ang momentum ko lang na magpapa-forward, tapos itong kamay ko, ibablock lang to para matutumba. Alright. Gawin natin. Ayan. Pag nasuntok mo siya, nako, sir. Ayan, try nyo yun. So, first na makita mo yung suntok. Usually, kita mo siya. Gaganyan siya, no? Ang gawin mo lang, kahit umilag kang mag-cover up ka ng ganyan, okay lang. Bababa ka. So, ang gagawin mo lang, papasok ka lang. So, suntok. Dito daw, ayan. Ayan, alright. Baba. Tapos, di ba, kita mo tong position na to. Ibig sabihin, may malakas ka na mag-push forward. So, ang gagawin mo lang is hatak mo, parang kukunin mo yung leg. Tutumbain mo. Sige, tumba mo. Tapos? Kunin mo yung leg. So, lalapit ka. Usually, lalapit talaga dyan. Tapos, ang gagawin mo lang is push forward, hatakin mo. Tutumba siya. Ayan. Oo, ayan. O sige, baka magkasakitan tayo dito. Sir, isa na lang po ang aking last na ipapademo, pero ano lang naman, sa mga girls ngayon, napakadelikado, sir, ano nang mga nangyayari? Ano yung pwede nilang gawin in case na merong yumakap or umano sa kanila dyan sa daan? Okay, Nako, kailangan natin ng isang girl. Ayan, si Cha. Oo. Ayan, si Thea para maliit. Ayan. Ito, sir, ganito kapayat, sir. Tapos, paano, sir? Ano ang pwede niyang gawin? Hiram ako ng isang kon. Much better yung malalaki. Charles. Ayan, si Charles. Ayan. Okay, so usually, hard, no? So, kung baga, usually, sige, ikaw, kung anong comfortable na, usually. Hug mo si sir. Kung may masama kang intention, kung baga, Ayan. So usually, ganun siya, no? Maglalak yan. Usually kasi, kahit tatamain mo dito, kung kaya niyang maitig yung blow, lalakas pa yan, mas lalong mapipikon pa siya. So usually, ang gagawin ko is, close ko, instead na lalayo, hug ko siya, bababa ako dito. So ibig sabihin yun, Masakit yung shoulder ko. Ay, sorry. Sige lang, sir. So, kumbaga ganyan, naka-bend siya, no? So, ibig sabihin, out-balance siya. Ang pwede kong gawin, kunin ko yung leg. Dito. Yes. At the same time, hihilain pataas. Na-outbalance ka ba dun, Sir Charles? Kasi dito sa part na to, medyo weak na siya. So, nakaganon. So, pwedeng ma-outbalance. Yun. More shot talaga siya techniques. Ayun. Thank you so much, kapatid, sa pagtayo. Ayun, Sir Jail Officer 1 Arvin Lumaangos, maraming salamat po sa pag-inspire, hindi lang sa mga interns, mga kabalitaktakan natin, pero dapat, sir, no, talagang matutunan namin yung mga ganyan. Kailangan talaga namin. Sir, last na, baka may babatiin ka pa or ayun, promote.
Ayun po, pakumusta again po sa BGMP Car Family ko. Thank you sa support, pati na rin sa Tabuk District Jail. Tapos sa mga kasama ko doon sa Ronin Jiu-Jitsu La Trinidad, kita-kits mamaya, ensayo na naman. Tapos sa family ko rin po na nanonood. Tapos sa mga kasama ko po na athletes, push-push lang po. Tapos sa mga kasama ko rin na athletes rin po dyan sa Bureau of Jail Car, alam kong madami kayo. Push through nyo rin lang kung makahanap kayo ng competition, push nyo rin para ma-represent rin natin yung Bureau. Ayun. And sir, kung saan kami pwedeng lumapit pag gusto naming mag-enroll? Okay, so ayun. Sa Checkmat, we have 2 gyms dito sa Baguio kasi I represent Checkmat rin eh. Okay, so we have Ronin La Trinidad Jiu-Jitsu. Check nyo na lang yung page, no? Tapos meron din po sa Matson Jiu-Jitsu under Coach Guillermo po. So ayun, paki-check na lang po yung page, tapos we're willing naman to accept anyone sa ako namin. Thank you so much po, Sir Arvin, for coming. Fresh from Tabuk si Sir Arvin, pumunta pa dito para lang po i-share sa atin ang kanyang mga skills. Thank you so much again, Sir, and God bless, and we are rooting for you. Yan mga kabalitaktakan, ang Jiu-Jitsu master natin, si Jail Officer 1 Arvin Lumaang Jose. And mamaya, ano naman kaya ang ating pagkukulitan? Magbabalik ang Morning Balitaktakan. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan nyo na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Fagi at Fagi. Tatapusan ko na. Mosquito man. Katuwa at dapat matutunan natin ang mga skills at mga moves ng Jiu-Jitsu. Very important yan, hindi lang sa mga batang nabubuli, pero lalo na sa mga kababaihan. Alam naman natin ang sitwasyon ngayon. Pero isa sa mga sitwasyon natin ngayon, magugulo daw ang ating utak. Nako, paano yan? Paano? Bakit? Ano ba? Maglalaro muna tayo ngayon, Morning Barkada. And syempre, napaka-creative talaga ng ating tech team. Kaya naka-invento na naman sila ng bagong laro. Sige nga, ano nga ba ang larong ito? Song translation. OMG. Alright. Basta walang spelling, okay lang. Alright. Naku, papalayo, hindi ko makitang TV. Yan, alright. Dahil kung gusto mo akong panatin. Kailangan mahalin mo ako. Ano ba yan? If you want to Because if you want me to stay, you need
harder. Love me like 'Cause you if do. you remember, you got to love me harder. Kailangan Love yung me harder. gato is kailan-kailangan. To kill. Ayun, Love Me Harder. Love Me Harder by Ariana Grande. Okay. Ah, one asa na? point. Kailangan na mga intern dito. Tama ba kami? Oh, next sa... Tama oo. ba? Or Tama ba, ano? ma'am? Or mali? Ano? Paano? Tama? sayaw? Tama. Alright. Next. Baby, you're my angel. Angel, baby, angel. Angel by... Angel by Troye Troye Sivan. Sivan. Oh. Ah! Tama. Angel Baby. Troy 8. Tama ba? paano yun? Mali? Tama. 7, Troy 8. Ay, alright, Hanggang next. next week ka pa. Minsan kasi that... tumitingin ako sa mga mata at doon. Sometimes I look at... Sometimes. Cause when I look at you, cause when I with him... Joke lang. Tama ba yun? Doon susulyapan kami. Minsan. Sometimes. Hindi. Glimpse of us, Joji. Glimpse of an angel. Char. Ayun. Ah, paano Glimpse yun? of an Ano yun? angel. Paano ba yan? Oo nga. Kantahin mo nga. Sometimes I look in her eyes and think oh, galing niya kasing artist si Joji. Medyo may Joji. pagka-psychedelic. Kantahin mo muna. Kantahin mo muna. Ay, ito meron sa playlist ko. Alright, next. Oh, go. Tay, tama ba o mali? Yan, Nako. Tama. Tama Bale. ba? Tama ba? Ganun dapat yung mga moves. Charap, charap. Tama ba? Charap, charap. Ayan. Alright, Yan, next. very good. Sa isang minuto. Isang minuto. Sentimental. Ano daw? Lalaki o babae? Sa pare? isang minuto. In 1 minute? In a minute? Ano yan? Sasakyan? I-pump up ako. Ano ba yan? Ipapump? Boy and girl. My humps? My humps. My lovely lady lump. Check it out. Ano? Tama ba? Tama ba? Hindi ko Pag alam. mali Sinong yan. singer? Ikaw. Ipump, Kasi Black in Eyed 1 Peas. minute. May humps. Bakit My may 1 By minute? car. Yeah. Tama Sa ba? isang minuto. In a minute. Hindi. In a minute. Ayun pala. Yun Ah, ba yun? nakalimutan Tama namin ba? Oo, yun nga. Tama yun. That time! Ginanahan siya kanina sa jiu-jitsu. Alright, next! Hindi na ako Hindi ko siya I will not love. Olivia Rodrigo? Char. Ano? Hulaan mo muna. Walang artist. Never fall in Love love again again until I found her. Ano, nakalimutan I ko. found her. Ni ano? I will never fall in Anong love. pangalan niya? Ay, Anong until pangalan ng Stephen kumanta? Sanchez. Stephen Sanchez. Sino Tama o kumanta? mali? Tama! Tama? Ay! Ay! Parang kailangan natin ng music. Oo, kailangan may music naman to. Oo. Pay-out naman natin. Oh, game. Oo, yan. 1, 2, 3. 1, 10, 10, May pa ganon, oh! May pa blur. Yan, meron na tayong lunang-nang. Pasok lunang-nang! Pasok Alright. lang. Next. Mangyari nga game. Please don't stop the Music. Please don't stop the music. Nakalimutan ko kung sinong It's artist yan. Ariana. Rihanna. Ariana. Rihanna, sinabi. Wala, may music na tayo. May Lunang-nang. Please don't stop the music. Please don't stop The music. Hindi ko na kaya. Papalitan ko na yung pangalan Oh, niya. Flying Kiss. Ay, lunang-nang. Lutang-tang na lang. Daisy, California girl. Wait lang. Ang babaeng taga-California, hindi tayo malilimutan. Anong English kaya niya? Feel ko Andrew ito, charot. Naging rap. Ang hirap naman i-translate ng mga lyrics na ito sa Miley English. Cyrus ba yan? Daisy. May Daisy Duxie. Sabi ko ni. California California girls were unforgettable. days. Pag mali, syempre, paano yung mali? Malungkot dapat na mali. Oh. Paano yung mali? Mali. Alright, oh. Ayan. Ah!
Habulin mo ko. Yan Ito ang si sila ng... Lutang-tang. Hindi lang yun. Alright, next. Nakikita ko ang iyong tunay na I see your true colors shining through. I see True Colors by Neo Colors and Neon Green. True Colors by Justin Timberlake and Anna Kendrick. Pero sa tama ano ka yan, din. oh. Anong kanta ba? Jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Ano? Suko na. Kaya mo ba to? Jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Ngayon lang ako sumaya ng I-disown ka ng buong yupang. Alright! Next! Got started in the man in the mirror. Char. Tama ba? Man in the mirror. Man in the Mirror? Michael Tatanong ko Jackson. kung papalitan yan. Michael Jackson. Yan. Ano? Kaya mo pa? Kaya mo pa ba? Ha? Kaya mo pa? Ay! May energy! Spaghetti pababa! Pababa ng pababa! Spaghetti lower! Pataas na! Pinaggagawa ninyo. Mali atang epekto sa'yo ng kapatid, ng OJT kapatid. Alright. This is the last. Ang init mo kasi tapos nilalamig ka. Cause you're hot and you're cold, you're yes and you're no, you're in and you're out, you're up and you're down. Hot and Cold by Katy Perry. Katy Perry. Ayan. Alright, para huling sayaw muna to. Yan, ah. All I want for Christmas is you. Dobi-dobi-do! Bido-bido! Dobi-dobi-do! Bido-bido! Hindi pa tapos yung kanta! Bido-bido! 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 Dobi-dobi-do! Bido-bido! Yes! Lunang-nang! That is Lutang-tang! Grabe naman yan mga... Yan, ganyan po talaga pinagdadaanan ng mga interns para makapasa dito. Sana po ay napasaya namin ang Joke inyong lang. umaga mga kabalitaktaan sa lahat po ng aming mga viewers. Yan. Sa aming YouTube and our Facebook Live. Maraming salamat. Castillo Nedoazo, Curios, De Guzman, and of course Hidalgo and Cortez family. Sa La Union, maraming salamat. Kim, my course. Mag-iingat ka sa iyong pupuntahan. And kay Kips na nagda-drive, mag-iingat kayo. Yan, oo. Maraming salamat sa nanonood. Oh, Sophia, let's go ka ng let's go dyan. Tumigil ka. Umanda ka next week. And also, thank you, Rain, for keeping tabs. Uy, nanalo ako, sabi ni Rain. Pero I feeling ko hindi to tama kasi Rain, talo ako. Taga-salo lang ako. And also to our international viewers, maraming salamat po. Also, maraming salamat din po sa NGCP, at also TG Home Builders at Baguio Country Club. Yan, no? Pasalamatan din natin. Celebrate your Christmas and holidays at Pugo Adventure Resort. Wow! Naging ganun na, no? Available po dyan, yung iba't ibang mga cottage at mga swimming pools at zoos. Pwede niyong puntahan yan sa Pugo Adventure Resort dyan po sa Pugo. Yan, Pugo La Union. And wag din natin kakalimutan para maging exciting ang ating araw. Uminom na po kayo ng Batang 90s Milk Tea, iba't ibang flavors, iba't ibang kape at ano pa. At wag din natin kakalimutan ang Musar Music. Yan. At para makita natin ang halaga ng bawat umaga na maging masaya, nandyan po ang Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizan Vision Clinic. And kapag hindi mo ma-enjoy ang inyong umaga dahil sa sakit sa inyong mga kasukasukan, ulo, katawan at kung ano-ano pa, may mga produkto ang Aldrich Corporation like Pau Liniment and Pau Masahe para sa inyo dahil wala ng aw sa Pau! Yan, nakasama niyo po sa diskusyon na tawanan, Charles Limon. Kasama pa rin ang Rocketard Herrera at Discarding Mamshi. Happy Baguio Day Baguio, ang Mamshi Sheki. And ang nag-iisang minion in the house, napakaliit pero napakakulit, Randy Guzman. Once again, happy Baguio Day and happy Burma. Merry Christmas advance everyone! Chat nyo lang kami para sa mga Gcash. Mga ruling kami online. Alright then! Magkita-kita tayo tomorrow sa pangalawang araw ng ating buwan pero huling araw ng ating linggo dito pa rin sa Morning Balitaktakan! Bye!